Good afternoon, welcome to Hachibi Takoyaki. Ano pong bestseller nyo, sir? Sir, for our bestseller, we have Chizuneyaki and Tokushuneyaki po. Sa milk tea po kaya, anong bestseller? For milk tea po, bestseller is yung cream cheese Oreo and Okinawa cream cheese po. Takoyaki. Saan nila to pwedeng puntahan? Located po kami sa Barangay Halang National Highway. Meron din tayong branch sa Milagrosa, Cabuyao, Paranaque, and Pasig po. Then sa mga gusto mag-order para mas madali, pwede tayong mag-order sa page natin at Hachibi Takoyaki. And meron din po tayo sa Food Panda app. Jaran! Orders complete po, sir. Sige po. What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So mga bigan, ang i-share ko naman sa inyo is yung performance ng Matigas versus sa malambot na shock. We are talking about here yung tono ng shock mo or yung suspension mo. Para sa susunod na bilhin nyo or upgrade nyo ng suspension, alam nyo kung bibilin nyo ba is yung natural na matigas, natural na malambot, or yung adjustable. So yung binili ko nung nakaraan is adjustable yun. So simulan na natin pag-usapan yung performance ng matigas versus malambot na suspension. So unahin natin yung malambot na suspension. Ang malambot na suspension is once na nalubak ka, madami pa siyang bounce bago ka maging stable. So halimbawa nalubak ka, magbabounce pa siya ng kaunti bago mag-stable. And then yung tigas nung lubak na madadaanan mo is hindi mo mararamdaman. Hindi siya masakit sa katawan, hindi siya matagtag. And then when it comes to load naman or yung angkas o yung karga or yung mismong timbang mo as a rider, once na gamit mo is yung malambot na siya, magko-compress masyado yung shock mo. So ibig sabihin bababa yung kinauupuan mo once na may load ka or may karga ka. Kumbaga isipin nyo na lang magiging lowered ng kaunti yung motor nyo once na malambot na yung suspension nyo at nagkaroon kayo ng karga. So yun yung downside niya. So dako naman tayo sa matigas na suspension. So mga bigan, ang matigas na shock absorber is once na nalubak ka, mararamdaman mo yung tigas o yung lalim nung lubak na madadaanan mo. Pero once na nalubak ka, ilang saglit lang, stable ka na agad, no? Hindi ka na magbabounce or magwiwiggle. Yun yung karakteristik na matigas na suspension. Yun nga lang, mas ramdam mo yung tagtag, masakit sa likod, masakit sa puwet, mas ramdam mo talaga. And then, kapag nagkarga ka, nagload, or yung may angkas ka o may lalamove ka, ganun, hindi masyado maglulundo yung kinauupuan mo. So, hindi siya magiging medyo lowered kung ikaw compared mo dun sa malambot na suspension. Itong matigas na suspension is kadalasan ito yung ginagamit sa mga racing. Kasi stable nga siya. Mas madali lang siya talagang kontrolin kasi nga hindi siya masyadong nagwi-wiggle or nagbabounce. Sa banking, yung matigas na suspension is mas maganda rin gamitin, no? Pagdating sa comfort, mas panalo yung malambot na siya kasi hindi magta-transfer sa katawan mo yung mga lubak na madadaanan mo. Hindi masakit sa likod, hindi masakit sa puwet. Again, panalo po yung malambot na absorber. Pero mas stable naman po ang matigas na suspension. So nasa sa inyo na lang, no mga bigan, kung ano ba yung gusto nyo doon, kung
kung para saan ba yung paggagamitan nyo. Anything in between nyo, pwede nyong itono up and down kung adjustable yung suspension nyo. So, nasa sa inyo na yon. So, sana naintindihan nyo. So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh. Atin yan! Atin yan eh. Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh. Atin yan eh! Atin yan eh. Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan.